Wala na. Lobat na. Lobat. Lobat na ako. Kaibigan natin sila. Oo, kaya kami siya talagang welcome na welcome. Sobrang welcome namin. Ano naman, sa para yung mga nagtutulong mga tourist man. Mahal na mga ano tayo. Buhay pa yung mga yan, mahal mo yan. Bajen! Baby lang ako, baby. Wala ka pala yung tayo. Kaya nakapasok lang ako, kaya naalak na rin. Binibiyaya lang dito, kaya yun, lumaki dito yun. Ito mana, yun yung nasa ano kami. Pero dito buka. Hindi na po ako sa nabi ko. Sabi ko mamaya na, maya dito buka. Nilalamig na po ako. Hindi na po ako sa mami ko. Sabi ko, magahiya. Malapit na. Kala ako susukay, nagdala pa ako ng plastic eh. Pagkabiyayan, yun yung buka. Siguro tahimik kayo. Hindi man maingay nga kami. Naglalaro kasi na naman, Jane. Hindi niya lang naisip na. Oo, dito buka. Sila ako sa mami ko. Sabi ko, patay. Yab! Tara na! Yab! Yeah.